Yung video ko lang yung ano sa likod. Oo. Dalalo ng shaker. Four times din, 4 times. 7 times. Sana ko ulit na bulak. Tama mo. Hindi para kang bebe ya pa ne. Malikot ka. Buat kering dulu 10 times 6 10 times tirak-tirak ba? Enak kamu mag TikTok makanya ini mah apa namanya ikut ah. Number 7 sa bawat. Likod. Ilan?
Sinapin may paulat, titipon lang alang liwag. Itangalana ang matwang, Anak man halala, pikabeto nang idagda, tigula pulot at wala nga to, itong matuya, aking bangura, pasambulan, kita ng lupa ramasdan, lalo kingan, dorsisikan, atapang abukudang, banal ka rin, may kasala, ti panela, katanita, Yesus ang maligayo, akin na, kautos na. kaya binanari ko Pawak mo ba? Magsaksi ng ibubos kasagila ng Yesus karintawo makinuto. Fernando! Pali na. Kapali na kimbitis. Boots, ada madu po. Bali na kimbitis na.
Tapali. Ayan na randat. Ikot. Kaya. Pauwi na lang na mother yun. Maglalasa mo!